Mas Ganiga na potato jalaga. No, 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 no. Na, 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 na. Ganiga na potato jalaga. No, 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 no. Na, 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 na. Nega ke jalaga. One, two, three, let's go. DJ Florence on the mix. Living in your life. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in the soul, California gold. Ganiga na potato jalaga. No, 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 no. Na, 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 na. Ganiga na potato jalaga. No, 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 no. Na, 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 na. Nega ke jalaga. Nega ke jalaga.
제일 잘 나가 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가 Mix Cloud. 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 누가 네가 나보다 더 잘 나가 No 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 나나나나 내가 제일 잘 나가 내가 제일 잘 나가
my matter, yeah. For this life I live, I want to be silent. Bluetooth disconnected. Wala eh. Ano, ayun ko para wala yata akong ano. Dahil kung headset ng mga manliliit. Wala. Di yun naka-ano, di yun nag-ano. Ganyan. Mayroon man siguro. Bibili na lang ako. Bibili ako. Bibili ako ng ano. Ma-order ako sa ano. Amazon. Tapos ining ano kainin na microphone na ano man yan may boses na siguro ako. Inali ko na eh. Inali ko sa ano sa B8 yung cellphone. Mad na ano na. Naggana na? Ibig sabihin yung ano nang talaga noon baad nung headset nga ang day pwede. Tapos maano na lang ako kay headset tapos ano yung microphone mabakal ako. May boses na manay. May boses na daw. Oo, dumi naman kanina nga galing nga ako duman sa mga bilihan ng ano ng kana lang ng headphone na may mic. Sabi ni Aruba ni ano magbumili na lang daw ako ng ano headphone na may mic. Yung pwede rin yun, yung may ano o hindi na o yung ano yung iyo siguro. May igwa ka ang may microphone. Di ba may igwa ka ang kina-adjust yung volume at ano? I-try mo nga yung headset mo isaksak doon sa microphone baka gumana. Sa microphone? Ito na man mani makasaksak digdi sa ano eh. Sa B80 dahil hindi nga ni USB. Kaya nga. Sa digdi sa ano sa oo, mayroon. Tingnan natin. Sa tingin mo maano daw ini?
Digdi sa microphone. Hindi, inano ko na nga yan eh. Sabi ko nga sa iyo, panay ang eksperimento ko kanina maghapon akong daay daay naggagana. Grabe. Oh, hindi. Oh, ginag ko nga yung headset sa microphone, daay man. Daay talaga. Mabakal na lang ako kay Mabakal na lang ako kay headset. Tapos yung itong USB na panglagay dito sa sa microphone, baka gumana to dito sa B8. Kaya nga i-ano ko ini mabakal ako. Sige salamat. Ay nako. Ano ba yan? Grabe, na paghihirap. Maghapon ako dito nuli sa nito. Dito kalikot nito. Wala talaga. Siguro baka hindi pwede ito dito sa B8 na na to, headset na to. Kaya siguro baka to. Bibili na lang ako. Bibili ako ng Tapos, itong microphone naman, kailangan dito yung USB na kukonect dito. Pwede yan, host. Pwede ini? Kaso nga, di ko nga alam kung anong Kung pwede ito, kasi naririnig ko nga ang nagtutugtog. Pag nagtugtog, tapos naririnig ko dito ang sound eh. Ang ganda ng sound. Yun lang na sound dyan sa pag nagla-live ako. Walang sound. Yun ang hindi ko maintindihan saan napunta yung sound. Ay, nako po. Ito ang buhay ng ng nganga. Nganga talaga ako dito. Ang ganda pa naman sana nitong ang ganda pa naman sana nitong headset na to. Ang ganda pa naman ito. Ang ko, kailangan kasi dito microphone na ano bang tawag doon? Pwede rin to condenser microphone. So ibig sabihin, pwede rin to. Kaya kailangan lang talaga ng USB na yung ganito sana. Instead na ito dapat. Kaya wala talaga eh. Tapos, ayan, mag-order na lang ako ng order ako ng USB. O nga kanina, galing ako kanina sa Walmart, naghanap ako at saka sa Target, wala akong nabili. Kaya hahanap ako sa mag-order ako sa Amazon. Baka mayroon sa Amazon. Yung anong tawag dito, yung tingnan ko sa Amazon, baka may makuha ako sa Amazon. Grabe. Maghapon ako dito sa kalikot nito, walang nangyari. Muntik ng talaga. Sayang.
Sa ano? Radio Shack mayroon. Radio Shack? Wala yata. Ewan ko kung mayroon dito sa ano. Tignan ko nga sa ano. Kung mayroon dito sa ano. Sa mga nagtitinda ng instrument, pwedeng magpa... Ay, mayroon. Oo, doon sa binilhan ko ng ano. Sa binilhan ko ng... Sa ano, sa... Tignan ko nga sa ano pala, sa Best Buy. Naalala ko pala, dapat pala pumunta ako sa Best Buy. Baka mayroon doon. Sa Best Buy pala, naalala ko. Punta ako ng Best Buy. O kaya sa ano. Tama, sa Best Buy, titingin ako sa Best Buy. Hirap ng ano. Hindi ko talaga naanuhan yung grabe. Tagal. Halos isang araw. Whole day ako talaga nag-ano sa mga tinda ng instrument pwede. Tingin nga ako titingin ako doon. Condenser mic, ang ganda ng talaga condenser mic, ang ganda ng tunog niya. Ewan ko kung condenser to, hindi ko ano ito. Kasi ano to Yeti? Ano? Yeti brand. Ang mahal-mahal pa naman ng ano na to, wala din pakinabang. Ano nga ito condenser microphone to. Noli. Kailangan lang talaga ng ano. Kailangan lang ng ano. USB. Bibili ako ng USB. Hanapan ko to ng USB. Kasi ang ganda ng ano na to Ang ganda ng microphone. Ano ba yun? Siguro makakuha ko bukas. Titingin nga ako sa Best Buy. Kaya sa ano, Amazon. Condense mic yan, host. Yan. Yun na nga yun Baka ano. Bibili nga ako. Kailangan ko talaga yan ng ano. Hindi yung ano bang tawag dito? Ano bang tawag dito? Noli? Ano bang tawag dito? Tapos yung isa, matulis? Ano ba yun? Ano bang tawag dun? USB to ano? Micro... ay. Parang ano? Female USB to... okay. Sige nga. Female USB to... Female USB to... Ano yun? Ano yun na TRRS?
Hindi. Kasi ang ano eh, iba ang ano niya eh. TRRS yan. Tawag sa... Ay, mayroon. Ayan, nakita ko. Ayan, nakita ko nuli. Ayan, oh. Oh. Oh, di ba? Ayan, nakita ko na. Ano pala? Adapter, converter adapter. Jack male audio. Okay. Jack o male audio converter adapter. Ayan, nakuha ko na. Ayan, oh. Oh. Diba? Isasaksak ko ito dito. Tapos doon, ay tama. Order ko to eh. Order ko. Tama. Kuha ko na. Ayan, nakuha ko. Ay, i-order ko to. Ayan, nakuha ko na. Tapos, meron din pala eh. Ayan, nakuha ko na. Ayan na. Yan pala yun. Nakuha ko na. Tapos, ayan, nakuha ko na. Tapos kukuha ako ay ano ako ng sana gumana tong microphone na to. Smart era. Ayan, nagawa ko na. Ay, naku po. Na ano, ganyan na basta may ano. Sa tingin mo ano kaya to? Wo-work kaya ano kaya yan, gagana yan na microphone? Sabi, ano to eh, yung hindi B8 eh, F998 ang tawag.
Ayan. May 48. Oo, may nakita ako eh. Kasi inano ko to eh, in-order ko sa Amazon. Ano eh, mayroon ding sabi kasi ito daw ang maganda daw ito eh. Kaya yun ang in-order ko eh, yung 998. Kaya subukan ko kung ano. Baka yung headset yung ang hindi nagaano kaya hindi marinig. Kaya hindi marinig sa kaya hindi marinig sa live. Baka yung headset hindi pwede. Grabe talagang paghihirap. Grabe paghihirap ko. May nakuha na ako dapat, may yung una kong in-order V8 talaga, V8 talaga yun. Sinauli ko dahil hindi rin gumana. Ganito rin ang naging problema ko, hindi gumagana. Sinauli ko. Tapos, ngayon na naman ito na. Ay, naku po. Wala din. Pwede yan, nasa setting lang yan. Di ba may OTG yan sa button. Dapat. Di ba may OTG yan na button? Dapat. Bali dapat pala doon ko inano. Kasi ang nakalagay doon, live tapos OTG. Yun ang nakalagay eh. Di ba nakalagay dito oh. OTG tapos PC live. Yun ang nakalagay oh. Ayan. OTG PC live. Diyan. Kasi to eh. Ito yung nag-charging. Tapos OTG PC live. Ito na pangalawa. Tapos itong tatlo puro may yan eh, yung parang cellphone ang nakalagay diyan eh, cellphone, tatlong cellphone o tatlo. Siguro yan yung live 1, live 2, live 3. Yan siguro yon. Tapos accompany. Yun, dito. Tapos headset na at saka yung sa microphone. Yun lang. Yun ang connect mo sa laptop. Alin? Itong live, PC live, connect sa laptop, no? Kung gagamitin ko laptop, ito dito ko i-ano sa laptop, di ba? Pero yung nakita ko sa YouTube,
sa charging niya, nilagay niya yung charging, connect to laptop. Tapos, hindi niya i-connect tong, so ang iniisip ko, yung charging, i-connect ko sa laptop, tapos, yung live, PC live on the go, i-connect ko ulit sa laptop. Oh, yun ang inaano ko eh. So, hirap. Nagbabasa ako pero ewan ko ba? Ang dami kong ano. Bibili muna ako ng ano. Pwede yun. Charging lang. Oh. Yung ano, di ba? Charging lang tapos connect to ano, laptop. Wala na yung ano, hindi na yung live or ano, PC on the go na OTG, hindi na. Ay, naku po. Ito ang mahirap pag walang alam sa... ay. Pag walang alam, add mo ako sa Messenger para si Manoy nga, sige ang tawag. Sige ang tawag, kanina ano. Tingnan ko nga. Ika. Yan. Darating yan. Sige nga. Ano yun? Teka. Sabi ni Manoy, i-connect ko daw yung headset sa microphone. ay. Teka. I-connect ko daw yung ano, yung TV. Wala naman sa Messenger yung pangalan mo. Nuli ah. Ano ba yung sa Messenger mo sa FB? Ano Arnel Arguez. Okay. Arquesa. Okay. Okay. To? Ayan. Yan. Ay, hindi to. Alin yun? Arnel.
Ano yan? Baka yung ano, may yung orange ang t-shirt ko na naka Ray-Ban. Okay. Sige ko nga. Tingnan ko nga. Naka-private ka siguro, kaya hindi ano, di makuha. Ang nakalagay dito, ano eh. Teka nga. May nakalagay dito, ano eh, panot. Naka-orange ka ng damit. Ah, okay, okay. Ayan. Ayan, ito. Yan. Naka-Ray-Ban. O yan, yan na yun. Naka-orange ka. Ayan na. Ayun na, nakita ko na. Ito na. Yan, okay. Oh, 3K ka lang. 3K pa lang ang ano mo dyan followers mo Ako mayroon akong ano 6.5. 6.5 na. Kaya lang, ay 6.4, hindi na ako nag-aano masyado dahil wala na talaga ako ng gana dito sa Facebook Wala na. Nawala na. Wala nang kagana-gana. Ayun na pala. Ayun. Kuha ko na. Oh, di ba nagsi-share ka rin ng ano dito, ng live mo sa ano sa FB. Bibili ako ng ano, ganito 'yun ang gagawin ko. Bumili ako ng ano, nag-order na ako ng ano. Ba't hindi ka maano? Message, ayan. Out muna ako. O, sige na, Manoy. Sige. Sige, Manoy. Pag naano ko na ini, sige.
Tawag muna ako ng ano. Hello, Julie. Balik. Wala talaga. Balik na naman. Balik na naman ako. Grabe. May kulang lang talaga pala sa ano, may kulang lang talaga sa ano ko kaya hindi siguro nag-ano. Kasi kanina inano trinay namin ni Manoy na gamitin ko yung cellphone at saka cellphone, hindi computer. Nag-ano may sound. Kaya lang siguro ang headset ko di mag-ano. Kaya ewan ko ba? Kailangan na maghapon talaga. Maghapon talaga akong gumawa nito. Hindi ko talaga makuha ko. Sakit sa ulo. Ano ba ang gagawin ko? Pati pagkain ko nakalimutan. Pati hindi ako nakapagluto ng pagkain. Pero nagamit mo na siya before. Di pa kasi kararating lang kaninang umaga In-order ko kasi sa Amazon. Kasi tapos kararating lang kanina, sabi inanuhan lang ako ni Manoy, ni Didi, na sabi niya, sige, anuin mo, i-try mo na para ma-try nating ikabit. Ayun, hanggang sa nakatulugan naman hindi na nga maghapon ako dito nagkakalikot nun, hindi ko talaga makuha-kuha. Kasi first time ko nga baka sira. Hindi kasi gumagana na kanina ang pinagamit sa akin ni Manoy yung ipinakabit dito sa cellphone ko na itong inililive ko
Tapos, nag-Bluetooth ako dito. Parang, kumbaga dito ko kinuha yung music, tapos ito yung live ko. Narinig niya yung ano may sound. Ang ganda daw ng sound. Kaso, pag nilagay ko na yung pagka naligay ko yung headset, di na marinig. Di na niya marinig. Wala ng sound, wala ng music. Kaya hindi ko Pero kung yan, pwede ko yan isauli returnable naman eh. Ako lang siguro talaga ang sabi ni Noli, ni Aroba Vlog, kailangan ko lang ng nag-order ako ng ng parang anong bang tawag yan? Yung inop ko yung Bluetooth sa isa, tapos naka-off dito ang Bluetooth sa nilalive kong tapos dito ako nag-Bluetooth para yung song, yung karaoke, para may Yun, narinig ni Manoy, may sound daw. Ang ganda daw ng sound. Niya dyan, narinig na niya. Pag gagamitin mo, off mo Bluetooth sa CP. Oo, kaya yun na nga ang nangyari siguro kanina, kaya hindi nababasa doon sa computer. So siguro kailangan naka-off yung Bluetooth doon sa naka-off yung Bluetooth doon sa computer, sa laptop. Tapos ang maka-Bluetooth lang yung gagamitin sa sound, sa music. Yun siguro ang nangyari kaya hindi ko makuha kanina. Pero kailangan ko pa rin ng kailangan ko pa rin ng yung plug ba na yung bilog, hindi ito, yung bilog na para ma-connect ko tong microphone doon sa V8 na yon. Ayoko ng Bluetooth, hindi Bluetooth yung binili ko kasi hindi gagana pag maraming Oo nga, pangit hindi Kaya nga dapat dito, kaya ang gagawin ko, mas mabuti na itong bumili ako, nag-order ako ngayon ng para maisaksak ko ito doon sa sa B8, itong microphone. Tapos yung B8 to laptop. Yun ang gagawin ko. Para tingnan ko kung ano ang Kasi bili ka ng yun ang iniisip ko para isang set ko nga lang na siguro to, ibalik ko na lang to. Tapos kumuha ng mayroon akong nakita yung yung Mauno set. Oo, Mauno set. Mayroon nga, nakita ko sa tinignan ko nga kanina, sabi mo sabi ko Mauno sound card, diba? Sound card set. Sound card for live streaming, full set. Ayan, Mauno sound card full set. Ayun. Mauno podcast equipment bundle. Oh, yan. $179 ha. Mayroon din Mauno podcast equipment. Ayun, mayroon din $124 at saka mayroon ding 119. Pang F99 lang ako, hindi ko carry ang
Ayan okay pala to eh. Yung ano, all in one na siya $179. Ayun, ganda. Gandara. Ayan Ito isang set na siya Kaso walang headset. Talaga? Walang headset to eh. Ba't walang headset? 179 pero walang headset. Ay, ang ganda nito pala, Julie ha. Hala, ito ang maganda. Ang isang set niya pero wala pa rin headset, no? Ay, isauli ko yan. Isauli ko itong nakuha ko. Ay, ang ganda pala nito. Mayroon siyang mayroon naman siyang mayroong 124. Complete na rin, ay rin siya, pero wala siyang, wala siyang man tawag dito, okay lang naman headset. Sabagay may headset na ako eh. Pwede ito eh. Mag-work naman tong headset ko eh. Diba? Sobrang 99 walang headset. Sa 199. Oo. Wala eh. Yan ito naman. Okay din and din siya, yun ang brand niya pero wala siyang wala siyang yung parang bilog. Yung 179, yung 179 may parang bilog na at may itong ganito na sa microphone. Ayoko naman ng ganitong kasi ikakabit mo yan sa ikakabit mo yan sa mesa. Ayoko ng ganyan. Ano mo to sa mesa gaganon mo siya. Itong isa sa yung 124 ayan, may lang, nakatayo lang siya di ba? May bilog. Ayan. Yung microphone niya may bilog na stand. Ay ang ganda pala nito, Julie, Ay. Sige nga, tingnan itong maganda, Pwede naman di gamitin ang stand. Oo, di ba? Pwede na yan, hindi mo na okay na tong ito maganda okay na to eh. Okay yung ganito yung ganyan na may bilog para diba? Ay, isauli ko nga yan na na yan. Ito nga ang kunin ko. Mas maganda pa pala ito eh. Medyo pricey lang talaga. Pricey siya. May tigo 119 din eh. Maumo Foodcast Equipment Bundle. All in one. Ayan nasa 119 lang. Depende naman ang nila eh. Ayan, may 119. Ayan. Pare-parehas din to. Kaya lang, kumbaga, yung ito naman na 119, yung stand niya, iba naman. Yun ang nakamura. Yung stand ng microphone naiiba. Di na kailangan yung mga okay lang to na Maumo. Ayan, visit the Sige nga, sauli ko na lang yun. Ito na lang ang kunin ko. Ayan. Kung alam ko lang na yun. Hello! Ayan. Magandang umaga sa iyo. Malu. Hello.
Ayan, mag-order ako ng walang makakain dito. Ayan. Saan ka ba, Julie? Sa Pangasinan? Sa Pangasinan ka? Gusto na po. Okay lang ako, Malo. Friends, ganyan gamit. Ganyan on gamit ng mga senior sa YT. Talaga? Ah, sige nga. O Cavite, oo. Ay, ganun. Yung ano-ano, dahil nakakaganda ng boses. Sige nga. Malapit ako Tagaytay. Isang tumbler. Ganon. Sa Tagaytay. Galing ha. Nagla-live ka ba? Nagla-live ka o nagtatumbling ka lang diyan sa mga live-live? May FB ka? Ano yung FB mo? Kasi ako binigay ni Noli yung ano niya yung FB niya. Nakita ko. Malapit ako. Hindi talaga hindi talaga sila nag-aano sa Facebook, no? Inad ko sa Facebook si Noli, ano lang siya, naka 200 ano lang yung followers niya ay 2K. 2K ba? Kain tayo, saging. Julie B. Francis. Ano si Noli? Aroba vlog. Naka-ano din siya, Naka 2K din. Ay, may 2K ano din siya followers eh. No, Julie. Julie B. S. Francis. Yeah. Francis. Panay lang ang ano ha, spam ako sa FBCs kaya ayoko. Daming bitter sa buhay ko. Bakit naman? Ikaw talaga. Bakit spam ka diyan? Alam mo ba, kaya ako, ang dami ko na talagang followers sana sa sa FB. Umabot na nga ako ng 6.4. Ang di ko lang nagustuhan kaya umano ako dahil yung hindi ko nga nakukuha yung na-monetize na ako. Tapos, pagdating ng oras, nung na-monetize na ako, palagi na lang isi-set up, review. Tapos, bago ako pumunta dito lumipat sa YT, abay, ni-reject yung application ko. Tapos, mag-apply daw ako ngayon ulit ng January 7. Nawalan na ako ng gana. Tapos, baba na yung yung watch hour, baba na yung engagement, hanggang sa namumula. Ay, nawalan na ako ng gana. Nagkaano pa ako
nagkagastos-gastos pa ako doon, ha? Dahil sa pagla-live ko at nag-ano ako ng mga pag-games para lang ni-reject lang ang application ko. Oo nga, Tapos, mas lalo akong nawalan ng kasi yung isa kong follower na very legit siya. Ayun ay may na yun may wala siyang kamay. Wala siyang kamay sa magkabila talaga. Wala talaga siyang kamay. Ngayon, may isang very very big na siya at saka na siya na vlog na nag-EFB. Very sikat na siya super sikat at ang laki-laki na ng bahay niya. Siguro umabot na ng mga 320K ang followers niya Inano siya na kumbaga in one day inanuhan siya para matulungan siya. Ngayon umabot ng milyon yung views, millions na umabot ng 6 million ganun ang views. Tapos nagkaroon siya ng kumbaga yung star na sinisend sa kanila, sinesend sa kanya, umabot ng $1,670. Okay? 4 months na ngayon, hindi pa niya nare-receive yun. No, di ba? Kaya, tapos ako, kinumpara ko yung sarili ko doon inano ko lang, hindi na nga ako doon dahil, siyempre, ang awa ko na doon sa tao, ang nararamdaman ko dahil, kumbaga, walang-wala siya, biglang boom, parang umano siya na, yun, yung pag-asa na ng niya na makakuha siya makaano siya ng pera, di ba? Na makuha niya yung pera, maano niya yun. Hindi talaga Hindi hanggang ngayon, hindi pa niya makuha-kuha. Sabi ko, wag ka nang umasa dyan dahil hindi na yan ibibigay sa'yo. Dahil dapat, kung ibibigay yan, dapat every 24th of the month, nakukuha mo na yan kung ako nga, first time na magsahod ako sa star ko, $25. Yun, ibinigay sa akin. Yung 670 ko, hanggang ngayon, hindi binibigay. Diba? So, nawalan ako ng gana. Hanggang sa na ako. Yun ang naawa ako doon sa isa. Kasi, syempre, walang pera, walang yun inaasahan niya. Akala niya, siya doon. Oo. Para mabox. Oo, sige. Naman ako doon Hindi na ako doon Masyado. Ang picture mo ganun din. Kaya nga, nag-white na nga lang ako. Kaya lumipat na talaga ako dito. Tapos, dito ko na nakilala, pumasok yan sa live ko si Sir Didi. Doon, nakilala. Tapos, tamang-tama, magkababaryo pa kami. Yun. Kaya sabi ko, dito na ako mag-white na lang ako. Di ko nga, yung picture niya dito, Julie, iba. VH Julie. VH Francis. Iba yung picture dito ng Francis ng Julie BH Francis Tika. Wala, hindi makuha, no result Ay, doon sa wait. Julie.
Yung picture mo, the same ng picture mo dito? Sa ano? Ang daming Julie. Okay. Ba't may nakalagay dito, Las Vegas, New Mexico? Hindi ito. Hindi pala ito eh. Daming Julie. Julie. Ba't wala? Ang daming Julie dito. Parehas lang ng picture mo sa FB ha. Ganito damit. Ano yan? Tingnan ko nga. Kasi nakalagay, ano dito eh. Julie B.H. Francis. B.H. Ba't ganun? Walang ano. Daming ano. Daming Julie pero iba eh. Walang ano, Julie, hindi ko makita. Di naman ito ikaw eh. Oh. Yan ba yun? Hindi, oo. Hindi. Julie. Pero may BH sa gitna, ha? May BH yung ano mo, name mo, ha? Sa gitna. Julie. Ayun. Si Julie B. Ano yan? BH? Frances, di ba? Hello! Mega Charmad's Vlog. Ayan. Charmad's Vlog. Mega shout out po. Mega shout out. Okay, B is Francis. Po yun. Mega shout out, yes. Thank you po. Thank you, thank you. Welcome po sa live. Ba't ganun? Ang nakalagay naman dito, VHI Frances, Julie VHI Frances ng Cavite College. Ba? Hindi ano, iba yung ano. Iba naman to eh. Ito? Julie? Ikaw to? Oo, ako yan. Ikaw pala. Ibig sabihin, yung picture, ito yon, yung profile pic mo. Yan yun. Oo. Ayan, okay. Ko yan, sis. So, bali ito yung, hindi ito, o ito na yun? Ibe mo na lang, sis.
Oh, sige, sige. Ano, Erlinda Cherry lang ang ano ko sa FB ko. Ang FB ko, Erlinda Cherry. Ito yung akin, oh, na may bata. Ayan, Erlinda Cherry. Yan, may bata. Yan. Ayan ang FB ko, Erlinda Cherry. Hello, Ma'am Charmod. Charmos Vlog. Good morning po. Morning po. Saan po kayo, ma'am? Ayan. Know what I mean to my turn. Ayan, mag-ano ako. Na malulubat na yata yung aking phone. Ah. Ayan, di ko makita. di ko makita rin, sis. Yung ano, Erlinda Cherry, di mo makita? Ang picture ko ganito. Oh, ayan oh. Yan, may bata ba? May bata siya. May bata yan. Yung apo ko yan. Erlinda Cherry. Bakit ganun? Di makita. Ano ba yan?
Baka naka-private ka. Kaya hindi natin maano, kaya hindi ko ma-search. Baka i-private mo. Naka-private yung ano mo, FB mo. Kasi pag naka-private yan, di talaga makikita. Tingnan mo, ano ko nga ito? Bayan, ang dami kong, grabe, whole day akong walang nagawa sa buhay ko. Ngayon nang dahil lang dito sa kakagawa ko nitong ano. Hello, Ann! Come on. Ano? Hello. Makatambay. Ay, grabe. Hindi ko talaga maano kung ano ang mga pinagagawa. Maghapon akong walang nagawa sa buhay ko. Sa kakakalikot ng ano na to. B8 na to. Ay, naku po. Nag-aabang-abang ako. Ano, Julie, sa ano, mga live ba? para makapasok at ano ng ayuda. makaano ng ayuda para lumaki na ang bahay. Eto sis link. Okay, sige. Sige nga.